Audio Jungle. Yan. Daming pusa oh. Oh. Yan, nakatapasok na tayo sa ano? Sierra-Cota Resort. Yan. Daming pusa pala dito. Oh, di ba? Oh. Yan. Tingin na tayo. Yung mga ano nila dito sa Sierra-Cota. Yan. Ayun, pinagbago dito. Yan. Tingin lang tayo ng swimming pool. Kaya ay, basketball court meron dito. Ayan. Ano? Kita nyo, may basketball court. May mga cottage dito. Dito ng kahoy oh. Ayan, basketball court. Yung mga ano, mayroon dito ng ano. Ito mga cottage nila dito sa Sierra-Cota. Sa mga venue. Yan. Sa vlog natin. Ito tayo dito sa ano. Yan na dito sa pag may mga ano kayo, may mga event, pwede kayo dito mag ano parentanin nila ito. Siguro per hour yung ano din dito sa ano. Yan mga cottage. Tingnan natin yung mga cottage pala. Yan, yung mga cottage dito. Ayos. Ito mga cottage nila. Yan. Swimming pala. Yan, ikot lang tayo. Ito mga cottage. Yan, swimming pool. Yan. Meron din sila sa taas. Ayan. Pwede sa taas. Ayos. Ayan, swimming pool nila. Naka-swimming na rin ako dito. Gabi. Ayan, pakita ko sa inyo ng swimming pool. Tadaan! Ayan, may swimming pool nila. Ayan, meron din sila sa taas. Slides. Ayan, sa taas may slides. Shower syempre. Swimming pool oh. Ito 5 feet. Medyo malalim to, 5 feet. Yan si ate oh. Tama na. Sarap maligo dito pag gabi. Pag gabi dito masarap maligo eh. Ayan. Yung ano, yung 3 feet. 3 feet nilang swimming pool ito. Ayan. Napakaganda. Meron dito ng shower din. Ayan. Malaking pao. Oh. Malaking pa. Malaki pa sa pa ako. Malaki pa sa pa ako. Napaka-nature dito sa lugar na to eh. Ayan. Uy, si Lola Mishi kasama pala.
Si ate, oh. Pupunta ka na po dito. Ikaw pala eh. Doon sa taas, mayroon pa sila doon swimming pool, oh. Sa taas na yun. May swimming pool pa sila doon. Mga VIP na yun. Mga tayo. So, basketball court, meron basketball. Pwede kayo magdalang bola kung may ganito kayo. Yan. Oh, pwedeng 3x3 oh. Basketball oh. Magdala lang kayo ng bola para makapaglaro kayo ng basketball dito. Yan ang view. Si ate, takbo na takbo. Yan, basketball court oh. Kaway ka ate, kaway ka. Punta natin tong ano. Tayo dito sa mga venue. Ayan oh. Oh. Yung mga debut, ayan, wedding, pwede dito. Ayan. Ayan. Ayan ito, meron din itong stage din eh. Ilaw din pa magabi. Sierra Cota. Sierras Cota Resort. Yan. Sa Google Map pag Google Map nito, yan makikita niyo rin dito sa Google Map. Si Boy Sampalok ko kasama pala. Ano pa tayo? Napakaganda oh. Yeah. Mapunta sa may doon. Yan sa mga subscriber. Yan, invite ko kayo pumunta dito sa Sierra Cota Resort dito sa Mialabac, Camarines Sur. Yan. Yan, napakaganda oh. Ayan view. Oh, di ba? Ayos. Yan, pwede nga ko i-PM sa aking Facebook page. Yan, tapos sa Facebook page din ng itong Sierra Cota, meron din sila ito. Search nyo lang Sierra Cota sa Facebook page nila. Yan. Tapos na kami. Peace.